Di ko ito diya. Miya na to mas tawhay. Dito. Dire gamay dalan eh. Ah, okay. Gani. Pwede may kalabay. Pero dito ta Japan mahal na. Sa Kaalangilan, pero trail. Hindi pa ni kompleto. Alin sa una? Sa punta-punta lang, Ged. Dito. Pwede. Hi, ako si Jacko. I'm 28 years old. Balas Club. Represent. Pero ay ko nasaksak subong. Ano yung bike ko? Willier Filante SLR. Bike ni Mark Cavendish. Astana. Pero retired na siya eh. Size small or sa iban is 52. Dura Ace group set. Wheels drive 50D, 50mm. All arounder, lightweight. Tires Continental GP 5000. 30C. Di2. Electronic shifting. So wala siya mechanical levers. Button lang. Button. Literal nga button. 6.9 kilos. Yeah, integrated bars from Willier. And then naring biga ko. Ang saddle. Saddle, so Jello K1. Full carbon saddle. 59 grams. 59 grams. To save some weight. Pero comfortable siya. Because swak sa shape. Okay. Sa akon seat bones. Okay, Kaya may sizes ni may width kada saddle. Okay. So, ang iban gambal carbon kiti nga mamukha na ako hindi comfortable. Para sa weight. Are, Shape good. ginsure ko gid nga shape gid. So, Kaya ko kasi nagpa 3D scan kasang wala. Saktuhan lang 122 mm ni siya nga width. Okay. So, narrow lang ko eh. So ako da. Feel mo sa akong saddle, akong set bones, yung ari na Arde. So, ilas ka gid mas bigger, wider. Ano siya? Pagod hubs, dala ka wheelset. Yes, ang hubs, ceramic bearings na. Part of the wheelset na. And then, ang pedals is Garmin Vector 3 power meter. Ang bike comp. Garmin man. Garmin for life, pati. Sponsoran ka dapat ni Garmin. Gani. Shout out. Garmin. Shout out Garmin. Heart rate Garmin manggali. Ayun. So wala. Repair. Gin patch. So ang gin patch itself nga sa sulod, naghabok pagwa sa buho. So mato ilis na lang ko. Para first time ko ni matry 30C. Kaya lin sa na 28 lang ko mo. Tingin ko 30C basi do ka sapnot, bundol, bugat. Pero hindi gabi YouTube ko mo. Gabi nga research. Ang 30C actually same rolling resistance. Nag-add lang siya comfort. So, why not? Yung gin-try ko, okay. Kag sa bigger tires, maka-run ko lower PSI. So, before 60 PSI ko sa 28C, dire 50 PSI. PSI? Since mag-aan lang ako. Gani.